araw po sa ating lahat. Andito tayo ngayon guys sa may Antipolo Street, corner Abad Santos. Ayan, update ulit tayo ng NLEX SLEX Connector Road. So ayan, nakikita natin at andun may mga workers. Natanggal na po dyan nila yung mga sa full G. Ayan. So ngayon guys ay bye-bye natin tong Antipolo Street hanggang Soles papuntang Hermosa. Okay, so silipin natin yung kaganapan dun. Ngayon ay June 23, 2022, araw po ng Thursday mga kabayan. Alright guys, so let's go. May dalawang river dito yo. Puntahan natin yung kung may activity dun sa Soles. Ayan, lipat tong yung mobile crane. Yun. So dito sa Soles ay naglagay na po sila ng river. Ayan So ayan guys, nandito na tayo sa Soles Street. Ayan. Nag-install na po sila ng river. Kasadaan natin kung makakadaan tayo dun. Yun. So ito yung sa pangalawang butas. Doon sila naglagay ng river guys. So dito, ayan, watering pa muna dyan. Or yung bentonite. Okay. So ngayon naman ay pupuntahan natin yung punta tayo sa Hermosa. So ayan ang bilis, maglalagay na agad sila ng river. So dahil maulan kahapon, lakas ng ulan, kaya ganito maputik. So yan na yung steel reinforcement nila yun. Nilagay na rin yung sure kay. Oh, shout out boss. Ay, nililinis para doon. Formwork. Formwork ilalagay doon. Preparation para bubuhusan shout out ka muna. So may share kayo na rin Yan. Ayun, nililinis sir. Ba't nililinis? Para kapit? Tanggal kalawang? Okay. Palito yung pagkabuhos. Okay, so ayan po, kuya. Punta muna ka doon. Yan, yung mga workers natin na masisipag. Yun, sinuluyan na itong isa. So, inunti-unti na po, guys. Ayan, last update natin, mayroon pa yung kalahati. Ayan, mukhang matutumba yung padir, Ayan. So yung mga kinukuha yung mga wiring, mga pwede pagkakitaan. Okay. Unti-untiin na po ito dito. So ayan yung update natin ngayon. Ginigiba na. Mukhang dyan yun na. Kasi dyan din siguro maglagay na butas.
Bubutas rin. Okay, doon naman tayo sa unahan. So ayan, oh. Lagay na yung scaffolding dito. Yan, yung mga workers. Set up na ng mga scaffolding. Ayan, oh. Okay. Ayan. So, update natin dito sa Hermosa ngayon. Ayan, oh. Kung nakumpleto na yung girder, kung nakatawid na lahat, kung na-install na. Ayan, oh. So, ang ginagawa ng mga workers ngayon sa ibabaw ng ano. Ayan. Mag-i-slab. Ay, tatsa tayo. Yun na naman yung mga jet fighter, oh. Sir! Ayan, medyo wala na, nakatawid na nga. Nakatawid na ng Hermosa guys yung proyekto. Puntang Solis naman ngayon susunod. Yan, oh boss, shout out. Oh, nakatawid na yung girder, ah. Rexcal TV. Oh, shout out ka muna. Anong mga ano dyan? Shout out sa panili. Rexcal. Wala pa tayo sticker, sunod mamigay tayo. Yung isa may sticker na yung Downsol Vlog? Oo. Ano binablog mo yung mga project. Oh, ayan, oh. Laki na ang improvement, eh, oh. Matapos na. Nakatawid na. Tawid na ng Hermosa. Diba? Ay, bibidyoan ko pa ngayon, eh. Oh, alis muna ako. Salamat, salamat. So ayan guys, yung mga ano natin dito, mga workers at saka mga gwardiya, mga kaibigan natin mga yan. Okay, so ito, lapit na tayo dito guys. Excited naman to. So naglagay na silang pinakabarera sa taas, oh. Nagbuhos na agad. Ayan, ito yung exciting dito. Successful na naman. Nakatawid na naman ang index SLEX connector sa isang street. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayos, di ba? So, nakumpleto na nila. Yan, Hermosa Street na po tayo. Oh. Yung mga workers natin, busy dito. Ang ginagawa nila ngayon ay nag-plumbing. Yan, centralized ng drainage. Okay? So, ayan, nakita na po natin guys, kompleto na nga. Successful ulit. Okay, so yan po. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Rexcal TV. God bless us all. Mahaba agad. Pagkatawid dito sa Hermosa, nag-jump agad siya ng dalawang span, no? Andun agad. So doon na sila susunod. Okay? So ayos.